kami sa church. Actually, malamang alas 4. First of pada pa practice dati kanta so tika kan kanta dagitoy kakabsat tayo ditoy Mississippi Baay. So usually dagiti handa pa nga kabisado. So kan kantahan na tap na may kabisado da. Thanksgiving yung Sunday. Iayat na inukas. Ay, ano di kanta? Ada dama kayong kanta? Ay, adi ano ka na? Damag ranyang
title. Ano tayo na? Diyos, siya ko na lang. Diyos siya, patuloy kang mamahal na Ay, o, pero Jay, ano lang karon? May kape. Baka di pa mo tutulog siya. Tutulog siya. Muna mo to, resa ka na kanta mo. Kata ko yan. Ay, mas ilan din. Kaya kung Ilocan Redoy. Ichiman. Pagkuyog ka mamahal kasagayen nasa salita. Iimanan yung naiiman. I-Diyos ken siya magnasiraragsan. Ibaga na kanyang pinapalabas. Idiali ayat na nalagtan. Iniatan na simple mata. Inyeg nagyan ken timet gloria na. I-Diyos ken siya agkuyog kang mamagdan. Iayat na intumet sumina. Daytoy ken ani mapukaw na. I-Diyos ken siya magnaliwing ka. Kanya man na to eh. Kanta yung Domingo. Ito eh, Diyos Ama na asi. Number 4 niya eh. Key number 4, page 3. Itim kadi kada kami. Diyos anang gloria ang sikalimang aywan. Bantayan ang angat ginalaw. Diyos anang ayayan. Ikakalipangan, tuy kararan. Bendisyon mo ngarut, asim di magubos. Orayen ni Jesus amagunon. Espiritu Santo,
ibaba. Number 170. Dito, aday ko. Ito yung nanay namin. Nanay namin rin, ang malakal. Ay? Juice, agapi juice. One seventy-three, right? Ito ah. Ito yung baba, face na. Nato, number 173. Nato, number. I just like say namin for 173. Iyayat na yung kabilangan. Ano ito, nagutid na nga pa, para speaking na ng dito. Kabilangan na lang ikayat niya ako. Ay, wala naman kamari ni Norma. 1, 2, 3.
Jay Father. Iayat na rin kabilangin, Diyos tungulain kakitain. Iayat na rin kabilangin, Dakilan tungulain kakitain. Jay, isa na lang ating puna. Diretso. Juan, diretso ha, kadera siya, di baba katiniha. Di Giant, di Pana, di Moros na. Eh, nasa na may mamaya. So ano, nilako yung pwede tipilatin niya. Huwag nga mailawlaw, no, Jay Pat, tanong naman ko. No, mayat ka, mayat ka, pa ito mali-correct kayo, kay talaga na pinukulitan ka. O, hindi, talaga nga wala ni Boros na gaya. Jari ka, eh, di nabiyat ka sa gaya. May kulay. Yung wala din tayo dito. O, iso nga, ano pala ito, ay mamaliman. Ay, ayat nga din, pero wala kaming disco.